Lahat na nakasabit, meron ako rito sa ibaba na mga putol-putol. Tulad na lang nung kape. Ayan, yung kape. Ayan, di ba? Tapos meron pa ako dyan sa itaas. Mga kape. Tapos ito, meron ng mga parang sulong. Oh. Sulong pa. Ayan guys, ito na yung aking tindahan. Ayan, diba? Ayan, pinabuksan ko na yung dati nakabukas naman talaga yan. Kaya lang pinasara ko siya dahil nag-aalikabok yung mga laruan. Ngayon, dahil na-inspire ako sa mga sari-sari store owner, ayan, pinalabas ko ulit yung mga laruan, yung mga happy birthday banner, tsaka yung mga laruan. Kunti na nga lang siya, pero ayan, pinalabas ko uli na nakabox. Pero hindi pala, pinalagay ko pala siya doon sa loob. Kaya yan, ito yung harap niya. Yan, ito yung harap. Ayan, kunti lang yung laman, di ba? Yun na lang yung tira noong December. Yan. Happy birthday banners. Tapos meron ako mga chicheria, mga mani. Tapos yun. O, di ba? Nag-improve na. Marami tayong garapon. Ayan. Meron tayong mga gami. Ayan. Tapos may mga candy na rin tayo. Ate. Ayan, diba? Sa ibaba marami na tayong garapon. Parang unti-unti nang bumabalik sa dati. Pero hindi pa rin. Ayan. Sa itaas mga biskwit. Ayan. Tapos sa harap ko may mga candy pang bata. Ayan, mga candy hopya. Tapos dito mga ipikasen, panglinis sa kuko, may lapis, mga perdible, may kandila, dyan. Ayun yung mga hikaw. Ayun yung mga condiments, itlog. Tapos meron tayong alcampor, ayan. Tapos meron ako mga abubot dyan, galing pa sa Divisoria. Mga bracelet, mga medyas, yun. Ayan. Ayan na, sa harap. Ayan, di ba? Liwanag na. Yan pala yung aking tagilid yan. Tapos ipapasok tayo. Ayan, to. Medyo katatapos ko lang, hindi pa nga ako tapos. Katatapos ko lang, hindi pa ako tapos. Ano kaya yun? Ayan, sa itaas, meron akong isang sabitan sa pinakagitna. Ayan, puro kape. May tang orange, may mga kopi ko, may mga twin pack at saka single. Tapos sa bandang gilid naman, ayun, may mga powder na akong bago. May mga Joy, Champion, etc. Ayan. Pero dito sa pintuan, meron akong biskwit. Ayan, ito yung mga biskwit ko. Ayan, bali dalawa yung ganito ko dahil yung isa regular price, yung isa promo. Hindi ko alam na magkaiba sila. Ayan. Meron ako mga bago na biskwit. Tapos kahit papano, ayan, puno naman yung ating biskwitan. Hindi naman siya na empty. Meron tayong 4 na mani. Hindi pa na ilalagay sa garapon. Dito yung banda. Ayun yung pintuan ko. Ayan, dati maraming laruan dyan. Tapos andyan yung mga chichiriyang malaki. Ngayon, andyan muna siya dahil kukunti pa lang naman. Ayan. Ayan siya, yung mga biskwit. Tapos, ito yung harap ko. Ayan, may mga lollipop, dodo. Ayan. Ayan, tapos dito naman, yung mga itlog, may hikaw, mga panglinis ng kuko, kandila, mga ipit. Tapos may plastic labo tayo. Ayan guys, kaya bali dun sa itaas naman, andyan, medyo kalat-kalat. Ayan yung mga sigarilyo ko. Tapos yung mga tupperware, ayan, yung mga bracelet. Ayan. Mga dati ko pang tinda yan. Bago mag-lockdown, talagang nandito na yan. Yung mga medyas. Ayan, yung sigarilyo. Kakuha na tayo sa ating ahente. Tapos, ayan yung mga hikaw. Andyan yung ating mga condiments. Tapos sa ibaba naman, ito,
Yung mga chichirya, pansamantala muna yan dyan. Kasi pag marami na yan, medyo kalat-kalat pa sila. Meron dyan, meron doon, tsaka meron doon. Diba? Ayan, kahit papano, nagkaroon na tayo ng mga, ayan, garapon. Garapon sa ibaba. Diba dati nung May 3, siguro mga 4 na garapon lang yan. Ngayon, ito yung mga gami. Yan. Tapos ito may mga candy. Tapos naman, dito naman sa kabila, sa gilid, ayan. Nadagdagan yung aking mga powder. Mga powder, nadagdagan siya. Tapos lahat ng nakasabit na yan, yan. Yung mga kape, mga juice, yun. Tapos yung mga powder, mga joy, mga shampoo, mga condiments, lahat na nakasabit, meron ako rito sa ibaba na mga putol-putol. Tulad na lang nung kape. Ayan, yung kape, ayan, di ba? Tapos meron pa ako dyan sa itaas, mga kape. Tapos ito, meron ng mga, ayan, parang ano siya. Parang sulong, oh. Sulong pa. Yeah, diba? Ito papalitan ko to, gagawin kong ganito. Ayan, o diba? Ganyan yan, oh. Oh. Ano yun? Ayan, tapos dito yung mga bulak. Ayan. Kaya ito, papalitan ko to kasi, o diba, ang konti lang nang nalalagay. Hindi katulad nito, ayan, marami siyang pwedeng ilagay, mga kape. Tapos ito yung mga single. Tapos meron na rin tayong those days. Diba? Dati, yung diaper ko, itong 3 lang. Tapos yung mga toyo, suka ko, ayan. Inipit ko siya, iniskats, ano tawag dito? Tamtax. Tapos pag may bibili, yung kukunin ko yung mga nakatayo. Tapos kahit pa paano, nagdagdag tayo kahit konting dilata. Kahit hindi naman mabili sa akin yung dilata, paminsan-minsan lang. Ayan, wala akong katol. Yung katol lang hindi ko nabili. Tapos, meron tayong taga-6 na puti, 6 na pink, selka na 6. Ayan. Tapos, meron na tayong Lucky Me, puno na yan. Ito nabawasan na to. Tapos, ito yung mga putol ko. Ayan. Diba meron na ako mga nakasabit nito. Ayan, meron na ako mga nakasabit. Meron pa ako mga putol. So, mga shampoo, Colgate. Tapos, dumami na rin yung nadagdagan yung ating putol na sabon. Dati, 2 piraso lang yan. Tapos, yung natin, ayan, nadagdagan na rin. Ito, mga jumbo. Tapos, yung Downy, ayan. Diba? Medyo kahit paano medyo marami-rami yung Downy ko kasi meron ako doon nakasabit. Tapos meron ako dito mga putol. Madilim kasi hindi na kaya ng battery ko. Ito may Surf. Ayan, may Surf, may Dell, may Tide, Downy Antibac. Ayan. Tapos kahit meron tayong mamurahing mantika, nagre-repack ako ng tag 5. May naghahanap talaga ng spring. Kaya ayun, meron akong spring. Tapos asin, betchin, tapos ginisa mix, magic sarap, crispy fry. Tapos meron na ako rito, magic sarap, ginisa mix. Meron pa ako dong nakasabit, ayan. Tapos meron pa tayo dito mga Coke, Kasalo, RC, ayan. Puno pa yung RC natin, punong-puno pa. May lemon, Cobra, RC lemon. Ayan. Kasi kahit pa paano, meron pa naman tayong laman. Ayan. May Yakult, Sesto, Cobra, RC. Ayan, dito lalagyan ko to. Tapos ito, Yakult, Delight. Ayan. Bali yung yung Red Horse na maliliit, kahapon lang, isang araw lang naubos yung maliliit nating Red Horse. Ayan. Ayan. Nadagdagan na ang laman ng aking tindahan. Ayan. Tapos dito, meron na akong parang kinilo-kilo ko na to para pag may bibili,
And iabot ko na lang. Tapos nandito yung aking lollipop. Ay,